Yes, today I have kilay blindness. Yes, let's not address that, please. Sun goes down and we are here together. Karong adlaw, I don't feel good. Mulit na ta ko sa island mo. So, sayo sa buntag, gikan ko diri sa condo, padung ko dito sa Danau. Pagkahuman, I felt sick. So, nibalik na pud ko gikan sa Danau. Padung na pud sa condo. Kapoy pud mga 2 hours pud ang biyahe gani. So, layo-layo gid pud. Makakapoy sa gid siya. Na ako'y kuan, house theory. Niya ako masultihan na kung sana. So, ang first na mga balay na rirantan, dito mi sa Mabulo. Kung to siya, bare to siya, walay furnitures, pero nara siya bed, o ganang hangaranan, wala siya kitchen, wala nga nana. Pero okay na to, nalipay na may adto. Except, kinahalan mi mahawa adto. Kaya, nagtuwa akong nanay nga, dili na ko ka-afford ito. So, niyon siya nga, sige na, dili sa lang ta. Ay, kaduhan na mo nga balay, dito may sa layo kayo sa syudad. Wala siya bed, wala siya furniture, wala siya tanan na aray tubig, kana CR na yung ana. Na-depress ko dito, kaya ako rang usa, kaya ako manghud layo mo to sa ilang eskwelahan. So basically, ako ra usa dito. Unya, goal kay ko dito nga, usahay kay mag-smoke ko, or dili ko matog dito. Dili po ko kagawas kay ni gawas kay ni mga iro gani. Unya, ako ra usa dito, lonely kay ko. Dako kay to siya nga bay kay murag nasa subdivision. Yan, indot unta, ang fact niya kanang wala siya furniture, balay siya, pwede ko makamake og life dito. Pero lonely kay ko dito, layo po, wala pwede ko ma-socializan. So, nihawa ko. Sun goes down and we are here. Okay, uncomfortable, wait lang. Ang third nga balay, kay kaning balayan ng condo siya, gamay ra siya gug space, pero maigo namin sa akong manghod na siya cabinets, na siya ref, na ay kanang microwave, na ay lutuan na ay taste nga kanang wala ko cable nga ga-exist gani, like ang flat map para sa buhok. Wow, nalipay ko. Pagsud na mo dali ni Miss, nakaibaw ko nga para ako ni kay dito sa CR na ay line of, or let's say army of panglimpyo nga products like Lysol, isa pa to, Ajax, Zonrox, ingon ana, niya naka-feel ko nga, para ako ni. And mo to comfortable kay ko diri sa Cebu tungod diri mi stay. Nasa gawas po na ay gym, ani, na ay pooling na, pero sa inner gani, more og healthy po siya na, gani, may TV, nalipay ra ko. Dili kami ang first user, ani, mahal-mahal po siya, daghan po ko og risk para ani, pero worth it kaayo. So, unsa may point ani tanan? Magunahon na pa ko aron na ko'y masultingan murag smart gali. Sun today fade away, stars begin to climb, melodies, feel the breeze, sweet the time. Probably akong point kay more gani silag mga tao sa atong kalibutan, more siya lovers para nako shit na tao. So ang first na house na mo kay mura to siya og nindot pero siya last. Ang second kay nindot siya in paper pero yes, nag-vlog ko, kita na ko. Vlogger na ko. Nalagay ka diri. Kaya ba ka muli ko? Nilid siya in paper, pero in reality, toxic siya. Hindi siya makipar na ko. Third, kay healthy. Mura to, nanakong tatay.